And this is my papa. My brother is born the and she's my star mama. And that's my other brother right there. Oke, larga. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys. Nama ko rin guys akong father sa iyang balay slash tindahan. So, manihapon na mi karon, ready na siya. So, let's go. Let's eat. Panihapon. Panihapon ta ninyo. Natay rice. Natay mangga. Sa Tagalog sa uyap jis. Maguong. Tatis. Alamang. Sa Tagalog sa uyap pa? Alamang na? Alamang. Baguong ano? Alamang. Napadito, uy nawala naman lagi ning hawak anong pa no, isdaan eh. Na ID. ID fish, 2x2 picture, o whole body. Nawala ng hawak. Ano itong gisugba ganiha? Na
diri. Sayo sem mo. Muagi pa ko mga 1, 2, 3, 4 barangays. Muagi pa ko. For barangay ay umabot sa mga. Kaya daw po yan ay sa distansya. Kasi saan na lang kami pag-uli? Nakasagman tayo ang ulan. Tayo ang ulan. Gayon, nagmotoran ng bungkol ko, kailangan na walay ulan para makaulit ko. Sabi ko, hindi tayo siya, tutuloy tayo namin. Ang tingin mo kanina, guys. Para pilitan mo yan, guys. Susuin. May travel na sila. So, ako na ito sa bala na naman sa Wilson. Ako ang father. Ang papa. Ayun, nakakaulisan mo. Ay, gusto ko yung wala. Ang tingin mo kanina, guys. Kapilak-tulak kami sa lanang na ako ni Balag magabilin ako eh. Kailangan sa ito makaulit eh. Naniro o chicken. Kaya kaon. Thank you guys for watching. Ang tingin mo kanina. Lagi na sa pagbiyahe. Kaya ulan tayo rin. Dami ko ba ang kalsada? Good night everyone! Hi guys. Nabot na dahil ko sa balay. Igo-igo jud po naabot ko na basa. Pero anak ko, naabot ra ko safe. Thank you Lord. Natulog na ta. Good night. Thank you for watching. Ayaw ba mo kalimot og kuan. Subscribe, ano to? Subscribe, like, dayon i-click na or ituplo ka ng bell button ba? Sunod video ba? Makalantaw po ka ba? Thank you. Good night. See you sa next video.